Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Maayong hapon sa inyong tanan and welcome sa ating unang episode ng Pasyal Tayo, ang inyong educational travel show. Karamihan sa lugar dito sa Pilipinas ay binabaha tuwing merong mga malalakas na ulan at bagyo. At kamakailan ay nagpunta tayo sa Clark, Pampanga, kung saan may nakilala tayo na isang German engineer na merong kakaibang flood control project. Watch this. Kamakailan, nakaranas ng pagbaha ang Visayas at Mindanao dahil sa bagyong Auring. At halos malaking bahagi ng mga nadaanan ng bagyo ay naapektuhan ng pagbaha na sumira sa maraming mga sasakyan, kabahayan at mga gusali. Kamakailan, nagpunta tayo sa Clark, Pampanga at may nakilala tayong makabagong teknolohiya ukol sa flood control. Aluminyo o aluminum ang pangunahing material nito at ayon kay Dr. Clipe, ang ganitong teknolohiya raw ay tatagal ng mahigit 50 taon. Pinag-aralan natin ang ilan sa kanilang mga produkto at kung papansin ninyo ay di naman siya ganong kakomplikadong buuin. Ginawan tayo ng demonstrasyon ng kanilang team kung paano ito makakapagpigil sa tubig baha. Makikita natin dito na pinagpatong-patong ang mga flood barriers hanggang sa hustong taas. Matapos nito ay pinuno ito ng pressurized water na magsisilbing replika ng pagbaha. At matapos itong mapuno sa loob ng ilang minuto, ay kitang-kita natin na tuyong-tuyo ang sahig at kahit kaunting tubig ay di tumagas. Ngunit papaano kung nandyan na ang pagbaha sa mga daanan at estero? May isa din silang ginawang flood barrier para dito, kung saan binubuo siya ng ilang metal plates na pinagdugtong-dugtong na parang puzzle. Matapos ay nilagyan ito ng polyethylene plastic barrier para dagdag proteksyon. At nang binuksan nila ang tubig, ay kitang-kita kung papaano niya hinarang ang tubig papunta sa mga tao. Simpleng tingnan, ngunit mabisa, di ba? Okay guys, and I'm here with Dr. Andy, the President of Flood Control Asia. So, sir, first of all, who is Dr. Andy? Could you tell me more about yourself? Great, thank you for asking this question. I'm a German citizen and Philippine resident. And to be honest, I'm very jealous about the Filipinos. They are so gifted because everybody can sing, everybody is able to play at least one instrument. And I was doing music when I was younger. I was playing in a band 10 years. And unfortunately now I don't have time because we are so busy to help the Filipinos to protect their buildings against flooding. Yeah. So Filipinos are really gifted. So many good musicians. So, why do you like to live here in the Philippines, first of all? There's one reason, because I have a son in the Philippines, and of course that is a beautiful and nice country, and there is a challenge also for our business. As you know, we talk about flood protection, so how to protect buildings and assets against flooding, and there is so much flooding in the Philippines, and that was the intention to come here. We checked all countries in Southeast Asia.
Maria Fatima Uzi, who is a co-founder of Flood Control Asia and the executive vice president, and me, we investigated the locations, and finally we decided for the Philippines. Perhaps because she is Filipino, yes, but the real reason is 25 countries are hitting, typhoons are hitting the country every year, and that is a challenge, and it's so sometimes frustrating to see how much damages are coming up again and again every year and year, and there is a solution, and we want to help the people in the Philippines to protect their assets in a better way. Okay, so what is this Flood Control Asia? What is your technology in help preventing the flood? To tell it in one short sentence, I help homeowners, business directors, and the government to protect their buildings and critical infrastructure with German-engineered flood control barrier technology, even when the surrounding area is already totally flooded. That means we engineer permanent or temporary flood barrier solutions to protect your garage, to protect your car, to protect your house, so your living room, or the entrance at the terrace, or the entrance of a warehouse, or the entrance of subway stations against the impact of floodwater. Stay tuned lang dahil more of this sa pagbabalik ng Pasyal Tayo. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! But with all the technologies, there is a wear and tear. With your product, is it made of metal that is easily can get rusted, or is it made with specialized materials? And how long will this flood control system last? You can see we have prepared some samples. That is marine grade aluminum, and very sturdy, and German engineered. It's, by the way, made in Germany, this aluminum. But we do the end manufacturing here in the Philippines in our Asian headquarters in Clark, Pampanga, where we currently are. This aluminum, that will last at least for 50 years, 50, Wow. at least, if not even longer. When we have left this world, this aluminum is still here. Of course, it comes together with some rubber sealings. Even the rubber sealings are good for 15 years or even longer, depending on the wear and tear and the impact of sunlight. With this technology, what is your vision to the Philippines? The vision is really to help as I've said, the house owners, the business directors, and the government to protect the buildings and critical infrastructure against the damage of flooding. And as I've said, even when outside everything is flooded already. So the vision is really to help them to increase the awareness. The awareness is not really developed in the Philippines, nor it is in Malaysia, Vietnam, Indonesia, Bangladesh, India, and even the Middle East, where we all operate. Okay, but this is what I like. We recently heard about your COVID-19 referral hospital project. Could you tell me more about this? Yes, with pleasure. It's very sad at the moment. We are living in the times of
of COVID-19. And the worst is you get sick and the hospital cannot accommodate you because it is flooded. And so we decided to protect 2 COVID-19 hospitals in the Philippines. That is the PGH in Manila and the hospital in Bataan against the impact of floodwater. And this project is supported by 80% from the German government and 20% from our company. So that is our contribution to the Filipinos. So we pay back the hospitality of the Philippine people. And we protect their compounds against the impact of floodwater. So engineering assessment has been done, detailed engineering as well, and we are going to install it, I think, in a couple of weeks. Thank you for having me here in your office, and thank you as well for doing this interview. But lastly, could you invite the people to know more about this technology? Ray, I also thank you very much that you made the way from Manila to Clark Economic Zone. And I heard no traffic today. That is very great to see. And yeah, I only can encourage everybody who is in danger of being flooded to think about that, because a good flood protection will pay off with the first flooding already. And for the factory owners, important is business must go on. No business interruption. And last but not least, the government should be encouraged to help the citizens to protect the critical infrastructure. That is electricity units, telecommunication units, that is police stations, firefighting stations, hospitals, transport units. Let's all hope that we can make not just the Philippines but the whole world flood-free. Thank you very much, Doc Andy, and it's a pleasure meeting you here in Flood Control Asia. My pleasure. Thank you very much. Tuig 2021, sa ulugon ta ang ikalima kagatus ka tuig nga kasumaran sa pag-abot sa Kristyanismo dinhi sa Subo. Agi og pagpangandam nining dakong kasaulugan, gilusad ang programa Pagsangyaw 2021. Usa ka mabulukon nga kalihukan sa pagpaambit sa gasa sa pagtuo. Madungog diha sa mga parokya ug lain-laing pundok, gipasiugdahan sa mga laiko dinhi sa Archdiocese sa Subo. Gidapit ang tanan sa pagsalmot niini sa bisan unsa nga paagi. Ipaambita ang gasa sa pagtuo. Maaga pa lang ay bumiyahin na kami papuntang Bacolor sa Pampanga, kung saan nakilala natin si Jeffrey, isang rabbit breeder. Dito sa kanilang likod bahay nila, sinimulan ang pag-aalaga ng mga kuneho at ayon sa kanya ay madali lang mag-alaga nito. Mahilig ako sa pag-aalaga ng mga hayop, from fancy bantam, fancy pigeon. Ngayon starting tayo ng rabbitry. Kasi nakita ko, sir, yung rabbitry is may potential, lalo na alternative meat. Imbes na pork, chicken, so meron tayong rabbit na white meat talaga. Tapos kahit sa backyard lang natin pwede tayong mag-alaga ng rabbit. Yan, sir, hindi maselan alagaan ng rabbit. Sa paligid mo lang may mga forages tayo. Ano ba yung mga forages? Yung mga grass, tulad ng guinea grass, paragrass, napier, dahon ng saging. Pero kahit hindi maselan mag-alaga ng kuneho, sabi ni Jeffrey na dapat mapag-aralan muna ang tamang pag-aalaga nito. So, mas maganda bago tayo kumuha ng mga rabbit, bago tayo mag-alaga ng rabbit, pag-aralan muna natin. Nandyan yung internet para magkaroon tayo ng idea kung paano natin alagaan.
Kailangan meron diyan yung mga pangangailangan nila, kamukha ng mga cages, proper space, kahit na malit lang naman yan, hindi kailangan na malaking space. Tapos ano ba yung mga pangangailangan nila? Yan, yung mga feeds, kung ano yung mga pinapakain nila, tapos tubig. Yan, dapat alam nila bago sila kumuha ng mga rabbit kasi merong mga baguhan, bumibili kagad sila ng rabbit. Ang nangyayari, namamatay yung mga rabbit kasi hindi nila alam alagaan. Bago magka-pandemya, si Jeffrey ay isang street vendor at dahil nga di siya makalabas ng bahay, umisip siya ng bagong mapagkakakitaan. Nag-start po tayo ng pagrarabit, nakatulong yan, lalo na during pandemic. Dahil trabaho po namin talaga is street vendor. So nung nagkaroon tayo ng pandemic, alam naman natin lahat na bawal lumabas. So na-stop talaga yung business. Walang pumapasok na pera. Yan, naging magandang tulong yan yung pagrarabit natin. May mga nabebenta tayo. So yung mga pang-araw-araw natatawid natin sa mga rabbit. Nagbi-breed tayo ng mga rabbit. Yun, mga ibang mga breeders bumibili sa atin, pumupunta dito. Malaking tulong, malaking factor, kaya kahit nasa bahay ka lang, pwede kang kumita. Ipinakita sa atin ni Jeffrey ang kanilang rabbit farm kung saan makikita rin natin ang iba't ibang variety ng mga kuneho. Kagaya ng pure Californian rabbit, lionhead rabbit, at ang teddy lionhead rabbit. Bukod dito ay pinakita rin niya ang iba't ibang supplies na kailangan ng mga ito, pati ang iba't ibang kulungan o cages nito. Ayon nga kay Jeffrey, pwede talagang family business ang rabbit breeding. At bakit nga ba madali kumita dito? Kasi ang rabbit breeding ay meron lamang 70-day cycle. And after 1 week, pwede na simulan muli. Sa rabbit, madali lang silang magparami. 70-day cycle sa rabbit, unlike sa mga ibang mga animals, medyo matagal. So mabilis tayo nakapag-produce. Halimbawa, average natin is 5 kits per doe. So 5 kits, madali lang dumami yon. Halimbawa, meron kang 20 does. Napakabilis nilang mag-produce. Within 70 days, pwede na naman natin i-breed yung rabbit. Ano naman ang mensahe ni Jeffrey sa mga gustong magsimula ng rabbitry? Invite ko po kayo, mag-start tayo ng pag-aalaga ng rabbit. So, yun nga sabi ko, kahit sa bakuran lang po natin, hindi tayo, pwede na tayo makapag-alaga ng rabbit. So, first thing first, forages lang po. Linisin natin yung mga forages, pwede na natin silang pakainin. Healthy meat po ang rabbit, so mag-alaga po tayo ng rabbit para at least kung meron tayong kukuning pangkarne natin kahit sa bakuran lang natin. Yes po, paki-follow po ako sa page ko na Cas Rabbitry and Supplies. Yun po, dito tayo ngayon sa Bacolor, Pampanga. So meron tayong mga available dito, mga rabbit. Kung gusto niyo po matuto, pwede kayong pumasyal dito sa aming lugar. Meron tayong mga cages, mga vitamins, supplies, nipple drinker, day feeder, marami pa pong iba na kailangan ng mga rabbit. So, one-stop shop, pwede po kayong pumasyal sa amin. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gusto para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag-sinisibo. Sinisibo, sinisibo, For your internet connection, and for the signal of your cable TV. so fast and straight, that transmission to your home. Sinisibo. Sinisibo, sinisibo, Offers you to have fiber optics. for your viewing experience, perfect and clear so far. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibo. Sinisibu
Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Cine Cebu. For inquiries, please visit us at www.cinecebu.com. Cine Cebu, connecting communities, creating connectivities. Guys, welcome back sa Pasyal tayo. Alam niyo ang Singapore ang isa sa pinaka-progresibong bansa dito sa Asia. At gusto ko din na ma-experience nyo ang ganda nito. Kaya guys, bibigay ko muna sa inyo ang glimpse of my adventure sa aking tinatawag na The Garden City of Asia, Singapore. Let's watch this. Ilang buwan na rin tayong naka-stay at home at sobrang nababagot na sa bahay. Kaya ngayon, let me entice you muna at samahan nyo ako sa aking pamamasyal sa tinaguriang The Garden City of Asia, ang Singapore. Pero don't worry kung di kami nakamask kasi before pandemic pa ito. Let's start our adventure sa pagsakay sa kanilang double-decker bus. At pansinin nyo ang paligid ng lansangan ng Singapore. Kitang-kita rin ang pagkadisiplinado ng mga tao at sasakyan dito, oh. Una natin pinuntahan ang isang lugar sa Central Business District ng Singapore. So nandito tayo ngayon sa Raffles Place. Ito ay isa sa parte ng malaking Central Business District dito sa Singapore. At dito din makikita ang Merlion Park, ang iba't iba pang historical na lugar dito sa Singapore. Sumunod dito ay naglakad-lakad tayo sa gilid ng Singapore River para makita natin ang ilan sa historical artifacts ng bansang ito. Kagaya na lamang ng Founder's Stone na ito na tinayo sa gilid ng sikat na Fullerton Hotel noong taong 1970. Ito ay parangal para sa mga unang immigrants ng Singapore. Kalapit naman nito ay ang sikat na Merlion Park na tinaguri ang simbolo ng kanilang bansa kung saan ang katawan ng isda ay sumisimbolo sa pinagmulan ng Singapore bilang isang fishing village. At ang ulo ng leon ay sumisimbolo sa orihinal na pangalan ng Singapore na Singapura o The Lion City. Sa paligid nito ay makikita rin natin ang Esplanade Theater, Marina Bay Sands, at ang Singapore Flyer. Alam niyo rin ba, ang Changi Airport ng Singapore ay tinaguri ang pinakamaganda sa buong mundo? At isa rin sa pinakamalaki. Bukod pa dyan, isa sa bagong atraksyon ng bansa ang makikita dito, ang Jewel Changi, kung saan matatagpuan ang isang man-made falls mula sa bubong ng airport. At nakapaligid dito ang iba't ibang klase ng mga bulaklak at halaman na mistulang man-made forest. Talagang napakaganda at relaxing, di ba? Lastly, kung gusto nyong makilala ang ilang istorya ng Singapore, ay di nyo na kailangang lumayo dahil sa Terminal 4 ay merong interactive wall na nagpapalabas nito. Napakaganda. Akala mo normal na pader lang siya or normal na decoration lang siya dito sa airport, pero ang totoo is LED wall pala siya na merong mga pine-play na show. Hay! Sana matapos na ang pandemya, no? At makabalik na rin ang lahat sa dati para mapasyalan nyo na rin ito. O ano guys, nag-enjoy ba kayo sa ating unang episode? Nako, napakarami pa po natin pagsasamahan. At syempre,
mas marami pa rin ang masasarap na pagkain na ating pupuntahan. Kaya huwag po kayong maglilipat ng channel at samahan niyo po muli kami bukas alas 4:30 hanggang alas 5 ng hapon. At in behalf ng aking mga partner na si Tita Manuel at Krystal Cruz, ito po ang inyong host, Dr. Raymard Gutierrez, dito lang sa Magsuroy-Suroy Ta! Pasyal tayo! Mga kababayan, naaba mo'y ipahinungod o gusto i-shoutout diha? Pagpadala og mensahe o video sa ato ang official Facebook page nga nakasulat sa screen og ato nang ipasalida diri sa Magsuroy-Suroy Ta! Pasyal tayo!